malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares dan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Oras alas 6:03 na kabuwasan. Masantos tan maabig ay kabuwasan luyag na Pangasinan. Wadya ni paparungtal sa programan maabig iya kabuwasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakalopyo adasayan kabuwasan. Magterion lingkor ati magti Pangasinan Dennis Mojares. Kay bamat si kapaborito Errol Horado. Tanda technical control sa engineer Nixon Dakal. Agaw natin na Biyernes. Thanks God it's Friday. 13 at bulan na Marso 2026. Yada saray ulo na balitad lokal. Radyo Pangasinan Balita. Dagupan City Police nalunggaring ada bypass operation Shabu akumpiska a drug pusher. Radyo Pangasinan Balita. 130,000 piso kantidad na Shabu asamsam na taklay na uloy dyan syudad na Alaminos. Radyo Pangasinan Balita. Pang-implementa na waranta matalunggaring ginawa na saray taklay na uloy suspect walay kasutong crime o cybercrime na aristo. Radyo Pangasinan Balita. Buwabangat pinapatog ang urot Jada Balay na Rosales, Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita.
Unda pagtayo ada saray ulo na balita da nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Mantarya tayo lapod walay banta na Iran na yaunabot og $200 sa kada barilis sa gasolina. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. 5,000 PUV drivers ilarga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Kustodiya ng Madriaga ipapalbor na kamera. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Aga na po yaman panik buying palapag ng Esteban Kua. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Oras nila alas 6 na kabuasan tanatan wadyaray detalye da saray balita da lokal. Hinatuloy kanya tatambalin dyan patambalan so sa kaya buhabangat kaya rin na pinapaltoga dyan bali na Rosales Pangasinan. Agawas impamaltoga pasado alas 5 ng arom dyan barangay Carmay East bali na Rosales Pangasinan. Unong at investigasyon na akalugan at motorsiklo sa biktima pasimpot na da abong yan ang lapo da Santa Maria, lapo di man na mambabangat sa bilang biktima ng sikato kasibila din kagawan na insidente. Tutumbukan na nadwaran na riding in tandem so abitlan na biktima. Akagamor na kalay bala so biktima jada nadurampasan na lamanto niya. Tantampol yung batik jada sang kasinggaranya hospital. Bangbalit sikato so nayusan na bilay. Recover at ingkagawa na insidente sa basyo na bala na caliber 45 tan na pilesya gagawin sa malaknaban niya investigasyon na pinakabata na sa motibo at impamaltog na biktima. Radyo Pangasinan, Balita. Makalanor at pangimplementa na warrant of arrest sa rin panulop operatiba na dugupan na City Police Station na unit, City Intelligence Unit, tan na City Investigation and Detection Management Unit, analunggaring rin na inaresto so sa kay awalaan na kasong cyber in related fraud charge na-arrested oras na alas wala na 59 na nga rin. Sa tan yan pa aresto the suspect lapod biskog na warrant of arrest yan pa accept na korte makalanor the kaso ng sunggay na Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 inggang na korte so abitlan suspect yaman piyansa kantidad na 18,000 piso para temporary na kawayan to niya sa may suspect sa walad kustodiya na Dagupan City Police Station for proper documentation and proper disposition. Radyo Pangasinan, Balita. Only ligardad kapag 1 milyon na piso ya kantidad na Cebu sa Samsam na Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Pangasinan at matalunggaring ya operasyon na anti-illegal drug bypass operation dyan syudad na Urdaneta. Unong adakin ang PDEA Pangasinan Provincial Officer Dexter Asayco inka sa search warrant implementation at apatiran na manbibigan niya lugar at oras na alauna ng aron jada barangay poblasyon na bilang syudad kumpiska at operasyon na so 32 sa siya wala sa kaya plastic not tied plastic sa siya unti timbang at 13 gramo
mambili na 580,000 piso. Kabiyangan to niya na aresto na otoridad. So agaw leksab ada sampluran na katao ada ginawan drug din na nasinalakay nasa raya taklay no oloy legal niya akabatik balot sa duwara ada sa suspect unara pa Eden Sungay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 iray narol ya suspect. Radyo Pangasinan Balita. Diyan siyudad na Laminos, 130,000 ya kantidad na Cebu. So kumpiska edabong nasa kaya laki. Ang ikasa na search warrant, iretaklay na uloy edabong na suspect pasado alas 10 na kabuwasan. Diyan barangay poblasyon edabitlang siyudad. Asamsam da suspect sa duwaran pirason hitsel da transparent plastic sa siya walay balato na 20 gramo mambili na 136,000 piso sa may suspect sa unara pa din Sungay na Section 5 Tan 11 Article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Radyo Pangasinan Balita. Diyan sang kaunuran niya balitad lokal ang nalunggaring erekabiyangan na Dagupan City Police at kampanya kontra illegal ya droga ya ingkasad oras na alas 7:11 na lagi diyan barangay Pantalad siyudad na Dagupan na-aresto na saray Dagupan City Police Drug Enforcement Unit Kaibas Intelligence Unit Tan Police Station 1 Sulaki taga barangay Lasip Grande at siyudad na Dagupan ya ito turing ya drug pusher asam-sami si kato so taluran na pirason hitsel da transparent plastic siya yan ang karga na Cebu ya walay balato na 37,400 piso inalahan na body worn camera sa bitlan suspect yan na natumbok sa protocol tanggi ginawa sa inventory at impakakumpiska at saray ebidensya at arap na saray testigo sa may suspect ng saray ebidensya sinawit dyan police station for proper documentation and proper disposition kaso ng Sungay na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 sinsigap laban at abitlan suspect. Radyo Pangasinan Balita. Maringalan na katubukilan ya balita da lokal antes tayo ang dapag na saray karuman ya balita nasyonal wadyan ni Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908.
O bueno mga kapaborito, magpa-advertise na! Tumangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:16 na kabusan. Unda pagtayo o da saray balita da nasyonal. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Pangasinan, Almusal, Balita! Alas 6:17 na po ng umaga. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal Balita ngayong araw ng Friday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Nagbabala ang military command ng Iran nitong Miyerkules na dapat maghanda ang mundo dahil aabot sa $200 kada bariles ang presyo ng langis. Sa ulat ng Reuters, sinabi ng spokesperson ng Qatam Al-Anbiya Military Command Headquarters ng Tehran na itutuloy ang pag-atake at hindi makakaya ng Amerika na kontrolin ang presyo ng langis. Ito ay ayon kay Ibrahim Zulfikari. Idinagdag pa ni Zulfikari na dapat maghanda sa $200 kada bariles dahil ang presyo ay ginulo ng regional security. Ayon pa sa ulat, wala pa rin anumang senyales na ang mga barko ay ligtas na makakapaglayag sa Strait of Hormuz kung saan dumadaan ang malaking supply ng langis sa mundo. Sinabi ni Zulfikari na tutugon ang Iran sa pamamagitan ng mga pag-atake sa mga bangko na nakikipagnegosyo sa US o Israel. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Radyo Pangasinan, Almusal, Balita! Samantala, nananawagan ang grupo ng mga supermarket sa publiko na iwasang mag-panic buying para hindi magdulot ng kakulangan o sa supply at posibleng pagtaas sa presyo ng bilihin. Ito ay ayon kay Stephen Kua, presidente ng Philippine Amalgamated Supermarkets Association Incorporated. Ayon kay Kua, dapat planuhin ng mga mamimili ang kanilang pagbili.
Huwag bumili ng sobra sa pangangailangan at sundin ang tamang schedule ng pamimili upang maiwasan ang abala sa merkado at mapanatili ang maayos na daloy ng supply. Binigyan pa ni Nikua na wala namang hapahayag ang manufacturer hinggil sa pagtaas ng presyo ng bilihin kaya dapat lahat ay relax lang muna. Hindi pa niya mararamdaman ng mga mamimili ang impact dahil ang mga retailers at suppliers ay mayroon pang natitirang stocks bago sumiklab ang gulo sa Middle East. Sa kasalukuyan ay may humigit kumulang na 50 araw pa na supply ng langis ang Pilipinas. Pero nagbabala si Kuwa na maaaring maapektuhan ng supply chain kung magmamadali ang publiko sa pagbili ng gasolina o pag-imbak ng mga bilihin dahil matagal nang dumating ang mga bagong shipment. Posible anyang mauuna na mauubusan ng malaking supply ang mga probinsya dahil malayo at malaki ang gagastusin sa petrolyo para makarating doon ang mga produkto. May nakarating ding ulat sa kanya na may ibang mga retailers ang nagsimulang limitahan ang dami ng bilang ng kanilang mga items na nakadisplay para maiwasan ang hoarding. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. ipinagutos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang agarang paglalabas ng 5,000 pesos fuel subsidy para sa mga driver ng pampublikong sasakyan na apektado ng oil price hike dulot ng tensyon sa Middle East. Ito ang sinabi ni Executive Secretary Ralph Recto matapos ang pakikipagpulong sa Metro Manila Mayors para masiguro ang mabilis na pamamahagi ng subsidiya. Sinabi ni Recto na ang mga mayors ang higit na nakakalam sa tunay na sitwasyon at bilang ng mga jeepney at tricycle driver sa kanilang mga lungsod, kaya mahalaga ang kanilang pagtutulungan. Sisimulan sa pamamahagi ng fuel subsidy sa susunod na linggo na umano makakatanggap na una ng subsidiya ang mga taga Metro Manila. Kasunod nito ay agad na ipapatupad ang pamimigay sa iba pang rehiyon at ibang probinsya sa buong bansa. Base na rin sa direktiba ni Pangulong Marcos. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, inirekomenda ni House Deputy Minority Leader at Akbayan Party List Representative Chel Jokno sa House Committee on Justice na kunin ang kustodiya ni Ramil Madriaga na isa umanong material witness sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Si Madriaga ay kasalukuyang nakapit sa Camp Bagong Diwa sa Bikutan, Taguig City. Inimok din ni Jokno ang komite na maglabas ng subpina para sa kopya ng SALN ni Duterte noong 2022 hanggang 2025, 2007 hanggang 2013 at 2016 hanggang 2022. Umula nang magsimula ang kanyang karera sa serbisyo publiko hanggang sa kasalukuyan. Nais din ni Jokno na ipasabpina ng komite sa Anti-Money Laundering Council o AMLAC ang mga bank record ni Duterte upang malaman kung angkop ito sa kanyang mga idineklara. Hiniling din ng mambabatas na ipakuha ang record ng NBI. Kaugnayan ang isinagawa nitong investigasyon sa pagbabanta ni Duterte kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Araneta Marcos at dating Speaker Romualdez. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. lumutang kahapon sa National Bureau of Investigation o NBI ang 16 sa 18 mga dating Marines na umano'y nagsilbing bagmen ni dating Congressman Saldico. Kasama rin sa dumating sa NBI at kabilang sa inisyuhan ng sabina si Attorney Levy Baligod ang nagpresenta sa mga nagpakilalang mga security aid ni Ko na nagdeliver ng mali-maletang kickbacks bilang suhol sa mga opisyal ng gobyerno. Walang ibinigay na dahilan si Baligod kung bakit hindi sumipot ang dalawang dating sundalo.
Sinabi ni Baligo na handa silang makipagtulungan at magbigay ng impormasyon sa NBI para patunayan ang kredibilidad ng mga dating sundalo. Sinabi rin ni Baligo na hindi tumanggap ng anuman ang 18 dating sundalo sa paglalabas ng expose na nilalaman ng kanilang affidavit. Samantala, sinabi naman ni Atty. Ferdinand Topacio, abogado ng dating mambabatas na si Mike Defensor, na isang uri ng harassment at pananakot ang ginagawa ng NBI. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. inundina ng Senior Citizens Party List ang pagkakaaresto sa veteranong reporter ng DZRH na si Misael Boy Gonzales Jr. nitong Miyerkules. Ayon kay Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ompong Ordanes, hindi man lang binigyan ng konsiderasyon ang edad ng veteranong mamamahayag na nasa edad na 62, makaraang hindi payagang makapagpiyan sa ito. Kinwestiyon ni Ordanes ang ginawang aksyon ng mga tauhan ng Manila Police District sa sistema ng pagkakahuli kay Gonzales, gayong pinapayagan naman ng korte na makapagpiyansa ang naturang reporter noong Miyerkules. Ninakip si Gonzales dahil sa reklamong inihain sa kanya ng isang konsehal sa kasong lascivious conduct at isyong paglabag sa Data Privacy Act, kung saan nabanggit ng reporter ang tinutuluyan ng konsehal base na rin sa warrant nito. Sinabi ni Ordanes na bagaman mali ang nagawa ng reporter, dapat may konsiderasyon pa rin sa desisyon ng korte na payagang makapagpiyansa ang reporter, lalo pa na senior citizen na ito. Kilala ang Senior Citizens Party List sa pagtataguyod ng kapakanan at karapatan ng bawat nakakatanda sa bansa, kung kaya't hindi konforme ang kongresista sa hindi angkop na pagtrato sa pagdadakip sa naturang reporter. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, idineklara ng Malacanang ang March 20, 2026 bilang regular holiday sa buong bansa para sa pagdiriwang ng Idil Fitir. Ginawa ang anunsyo habang nakibahagi si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Grand Iftar sa Malacanang kasama ang mga miyembro ng komunidad ng mga Muslim at iba pang lider mula sa iba't ibang panig ng bansa. Muli ring pinagtibay ng pamahalaan ang paggalang nito sa mga tradisyon at mahalagang ambag ng mga Muslim na Pilipino. Kinikilala sa deklarasyon ang kahalagaan ng Idil Fitir na hudyat ng pagtatapos ng banal na buwan ng Ramadan, isang panahon na inilalaan sa pananalangin, pagninilay at pag-aayuno. Ipinaabot din ng Malacanang ang pagbati nito sa komunidad ng mga Muslim sa Pilipinas at sa buong mundo habang naghahanda sila sa ipagdiriwang ang Idil Fitir kasama ang kanilang mga pamilya at komunidad. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin ang ating mga pambungad, Almusal Balita, ngayong araw ng Friday. Oras po natin alas 6:29 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. paborito.
Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STL o Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisadong STL. Iniikayat ng publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng kabo o kubrador bago tumaya. Una, ang kabo at kubrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong tinatayaang kabo o kubrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Siklista at Mapandan 2026 5 a.m. At Mapandan Auditorium First Alaskan Vasing Mrs. Mapandan International 2026 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafanran 2026 4 a.m. At Mapandan Town Center Gabi ng Pasasalamat 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16, Farmers Festival 2026 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph 6 a.m. The Precreat Parish Balikbayan Tour 7 a.m. Cafe Medarlo Coras Manor and Garden Balik Kabayan 2026 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night Mrs. Mapandan International 2026 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest Proper 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026 Mapandan Street Party 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikat at Mapandan. Pandan Festival 2026. May K ang Mapanday niyan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Maginawam ya duga sa trabaho, tantalagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan,
walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Aguilar. Paborito. Basista. Paborito. Binmalen. Paborito. Bumalyon. Paborito. Labrador. Paborito. Lingayen. Paborito. Mga taram. Paborito. Jad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kapusan Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:36 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Maabig. Maabig. Ang inyong lingkod ng bayan, Tibang Pangasinan, Dennis Muhares. At siyempre, dyan sa may technical control, ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Friday, thanks God, it's Friday. Pizza Tracy sa buwan ng Marso 2026. Sabi nila yung pizza, yung Friday the 13th, kuwan. Lucky number yan. Lucky number yan. Lucky day. It's your lucky day today. Yan, Friday the 13th. Wala pasok? Siyempre yung Pasok sa ano? sa mga government. Oo. Dahil Para sa eskwelahan, hindi sakop ng ano yan, ha? correct. May pasok sa mga eskwelahan. Eskwelahan, okay. Magandang umaga kay Mar Pascua, ganoon din kay Noel. Noel siguro ito. Noel? Hindi ibig sabihin na no election, Noel. Magandang umaga at ganoon din kay Jessica Bulataw. Siguro pinsan mo ito. Jessica Bulataw. At Bulataw. at taga-Dasol ito Alam ko taga-Dasol itong si Jessica Bulataw Okay, ganoon din si Maribek Rivera Balason. Magandang umaga. Kung meron kayong mga gusto nga iparating na mga balita, informasyon, mga issues, mga sumbong, mga reaksyon, mangyari lamang po, tumawag sa 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At sa atin pong Facebook, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Si Myra Meriti Lapid, magandang umaga. Si Lito Lapid, good morning. Ayun. Oy, Bakit ba? siyempre binati natin si Mark Lapid. Ayan. Si Rex Lapid. Yung kaibigan mo sa sa White House. Oo, sige. Yung gumagawa ng lapid Wala. Iba yun. Iba yun. Okay. Good morning sa lahat ng mga nanonood at nakikinig sa kayo ng mga radyo. Ang Marso ay idiniklara bilang Fire Prevention Month. Alinsunod doon sa Presidential Proclamation number 115-A. Ito'y nilagdaan noon ni dating late President Ferdinand Edralin Marcos Sr. Yung naturang Fire Prevention Month. Matagal na, no?
Hanggang ngayon, ginagawa pa rin. Kailan yan? Kailan? Aha. Kailan yung kailan niya pinirmahan? Matagal na eh. Magmalaw Matagal na. Kung hindi ko nakakamali, 1986 yan eh. Nung pinirmahan nila, dahil nga yan eh. Kaya ito'y ginaganap tuwing buwan ng Marso, kada taon, yung Fire Prevention Month. Ang layunin nito na patasin ang kamalayan ng publiko sa kaligtasan, lalo na pagdating sa sunog. Lalo na ngayon, magtatag-init na naman. Deklara ng Pag-asa na tapos na ang panahon ng La Nina. Kaya nga, kaya nga, nagsagawa kahapon ng fire drill ang lokal na pamalaan yan sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan, sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat, kasama ang mga fire protection, yung Bureau of Fire Protection, at nandiyan din ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa pamumuno ni MDRRMO Head Freddy Ed Villacorta. At siyempre, nandiyan yung kawani ng Philippine National Police, mga RHU, na sinagawa dyan sa may harapan mismo ng Municipal Hall ng Calasiao, Pangasinan, Kapaborito Errol. Kaya nagkaroon dyan ng yung fire drill. Kasama yata yung earthquake drill, ano? Fire drill. Fire drill. Nangyari yan, yung ibang ano yan. Ibang aktibidad yan. Ano yan, fire drill, Yan yung Olympic nila. Olympic. Iba yan, yan yung inatinan nila Councilor Elias. Noong nakaraan, ano? So, iba yan. Iba yan, no? Iba yung fire drill kahapon, ay simulation yun eh. Buong Pilipinas. Sunog at meron silang iniligtas. Magmula doon sa may second floor, kanilang ibinaba. Sa pamamagitan lamang ng mga tali. Yung kunwaring nasaktan. Yung Luganda at kargada stretcher. Yan, at saka tinakbo ng ambulansya. Kunwari, ayan, Kaya kahapon, nandyan tayo, nasaksihan natin yung naturang fire drill kahapon. At siguro kung nakikinig si Sir Ed Villacorta ng MDR Calasiao, pwede tayong makipaghuntaan sa pamagitan ng ating palatuntunan para malaman natin ang buong detalye yung sinagawang fire drill dyan po sa may bayan ng Calasiao, Pangasinan. Alam ko naman na si Sir Ed Villacorta, very active po yan especially sa pagbibigay ng information dissemination, at siyempre sila yung unang responder kasi. Actually, maraming activity kahapon ng MDR. Marami dahil sila ay saan ba ito? Nagpunta rin sa iba't ibang ahensya ng gobyerno pala. At nagpunta rin sa iba-ibang may mga paaralan pa nga silang napuntahan. Kasi inline dito sa yung fire prevention lahat na yan, pati mga eskwelahan, mga kuminsan mga business establishment, at siyempre ito ay pala yan sa may correction sa may yung simultaneous earthquake drill, national yan National first quarter nationwide simultaneous earthquake drill, ay yan nga, nag-conduct sila dyan sa may PSA. Ayan. PSA. Iba yung fire drill sa munisipyo Iba rin yun. Ito ay naganap din kahapon ng alas 3. Yung earthquake drill dyan sa may Philippine Statistics Authority Pangasinan branch. Ayan, sa PSA Calasiao.
At kahapon maraming mga activities na isinagawa ng LGU Kalasyaw dahil dito sa Fire Prevention Month. Nandyan, nakita natin yung mga iba't ibang mga department heads na talagang sumali din sa naturang fire drill dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Diyan din sa may sa may Philippine College of Science and Technology. Anong oras din yun? Simultaneous din yun. PhilCST. PhilCST. Yan. Yung mga estudyante naman na nandoon sa may eskwelahan ay nakilahok din. Ayan, At kung paano ang mga gagawin na huwag magpanik. Yung mga hakbangin. Maghanap ng anumang pwedeng maitaklob sa inyong mga ulo. Nararatan, so ibabangan natitan. Ayan, kaya't yung kahandaan ng bawat individual. Busy sila kahapon dyan sa naturang mga activities na isinagawa ng LGU Kalasyaw. Okay. At ng MDR. At ng MDR. Okay. Subukan natin natawagan si MDR RMO Head. Okay, good morning, Sir Ed Villacorta. Live na po kayo dito sa DWGA. Kasama ko si Errol Horado. Okay. Pwede yung balita kami doon sa mga isinagawang activities kahapon dahil isa kayo sa mga aktibo na nakilahok dito sa Fire Prevention Month, Sir Ed. Yes, sir. Good morning, Sir Dennis at saka Sir Errol. Kahapon, nagsagawa tayo ng 4 actually na event. Pinagsabay-sabay natin. Una, yung Fire and Rescue Olympics. And then pangalawa, yung ating simultaneous earthquake drill. At gumawa rin tayo ng simulation. At the same time, ito ay sa panahong selebrasyon natin ng Buwan ng Kababaihan. Ayun. So, yung earthquake drill, saan po ginanap ito, Sir Ed? Sa main building natin at simultaneously, ginawa rin ito sa mga eskwelahan at mga government agencies sa bayan ng Kalasyaw, Sir Dennis. So, yung mga business establishment, nakilahok din ba, Sir Ed, sa naturang activities na to? Hindi naman simultaneously, pero mayroon yung mga business establishment na ginagawa rin on their own. Na-invite na tayo previously bilang observer at nakita naman natin kung gaano na ka-smooth at sa ganda yung kanilang ginagawang mga simulations at mga participation sa earthquake drill. Siguro sila na lang constantly naman ginagawa rin naman ito, lalong-lalo na ito mga government agencies na nasa loob ng munisipyo natin sa bayan ng Kalasyaw. So, maliban sa inyong opisina at saka Fire Bureau, ano po yung mga ibang mga ahensya ng gobyerno na nakilahok po dito sa activities na ito? Kahapon ang nakilahok at humingi sa atin na maging observer ay ang PSA, Philippine Statistics Authority. At ang ganda nung kanilang in-execute na the cover and hold, pati yung kanilang evacuation. In-involve nila yung kanilang mga kliyente. Ang ipapalis lang natin, napag-usapan na namin ng management ng PSA is magkakandak tayo ng training sa kanilang tanggapan upang sa ganon maturuan sila sa paano yung pag-handle o pag-carries doon sa mga kliyente nila na may comorbidities, mga senior citizen, may buntis. Nang sa ganun, pagka nagkaroon ng totoong lindol at magkaroon ng evacuation, lahat ng tao sa building ay mailalabas natin lahat. Tutulungan na nila, alam na nila ang kanilang gagawin. Okay, nandito si Errol Horado, Sir Ed. Apo, Sir Ed, good morning po. Morning. Yes sir, ngayong buwan po ay nagse-celebrate din po tayo ng Women's Month, no? Women's Month, balita po namin sir, may mga activity rin po ang MDR para naman po sa ating mga kababaihan. Sir, ano po ang update po dito, Sir Ed?
Opo, collaborative effort po ng LGU Calasaw na i-celebrate itong Women's Month celebration. Hindi lang po yung ating focal person, which is yung ating MSWDO, pero halos lahat po ng departamento ay may kanya-kanyang activity na patungkol sa celebration ng Women's Month. Opo. Kaya kahapon sa amin, yung ating ginawang simulation, exercises, ang key players natin ay yung itong ating mga kababaihan. Kung makikita natin, ang ating incident commander ay ang ating MLGOO, si Madam Malu. Ang ating responsible officer, ang ating municipal administrator, si Ma'am Melvi. Opo. Ang operations natin, yung sa BFP, si Ma'am Divine. At ang mga key players din natin sa baba, on the ground, ay mga babae din. At ang nag-execute din ng mga rescue natin sa taas ng building ay mga babae. Ito'y pagpapakita at pagrespeto sa kakayahan ng ating mga kababayan sa kahit anumang gawain. Opo. Sir, napansin ko lang yung mga nagtali rin sa taas, mga babae rin. Opo, Upang ibaba yung nangangailangan ng tulong doon sa inyong simulation. Opo, babae rin po. Pinapakita, sinishowcase natin yung kung ano yung kaya ng kalalakihan ay kaya rin ng mga kababaihan natin. Ito na pala yun, yung nabalitaan namin na sa In Line with the Women's Month ay may activity. Ito pala yun, sir, yung kahapon na amin pong natunghayan din. Opo. At meron din tayong ginawang Fire and Rescue Olympics sa ating mga community responders. At nakita rin, mga babae rin ang kasama at participants po natin. Fire and Rescue Olympics. Kailan po magtatapos ito, sir? O natapos na rin po? Natapos na. It's one-day activity po ito. Okay. Ito'y kauna-unahan nangyari sa bayan ng Calasaw. Ito'y ayon na rin sa inisyatibo ng ating mayor na talagang hasain at bigyan ng tamang kahandaan itong ating mga barangays. Kaya makikita po natin ang concentration natin last year pa sa pagbibigay ng capability building. Itong ating mga first responder na tinatawag itong mga taga-barangay sapagkat sila ang unang-unang makakakita o makakasaksi sa anumang klaseng emergency. Bago pa man tayo dumating, kung kailangan nilang tulong natin, ay sila na mismo ay mayroon ng ginawa para masalba at mabigyan ng paunang lunas ang kanilang mga kabarangay na makakaranas ng anumang emergency. Sir, itong fire and itong Olympic na nangyari kahapon yan, sir, ano? Yes po, sir. Opo, ito na po yung mga volunteers natin sa iba't ibang barangay din na sumali rin po dito. Sila po. Tinignan po natin kung kumusta ang dating sa kanilang mga previous trainings at nakita nyo rin kung gaano sila kaaktibo at gaano nila nasana yung kanilang sarili, ang bilis nilang na-accomplish yung mga task na binigay sa kanila at yun nga yung sa tabulation natin, hindi basta-basta, kaya binigyan natin ng ilang araw yung ating mga judges na itabulate ang mga score para ma-decide ng tama at gusto yung kung sino talaga ang nanalo. Wow. At kami po ay sumasaludo po sa mga ganyang programa po ng LGU dahil pagre-responde at yung mga hindi po nating inaasahan na mangyayari ay at least may mga nakahanda po kayong tao sa bawat barangay, Sir Ed. Opo, tuloy-tuloy po yun. Hinihimok pa rin po namin maparami yung ating mga community emergency responder. Kaya tuloy-tuloy yung ating paghihimok sa mga taga-barangay para magkaroon tayo ng mga force multiplier, hindi lang sa panahon ng mga aksidente, kung hindi kahit during peacetime na kagaya nito ay kasama natin silang mag-disseminate ng information at kaalaman sa kanilang mga taga-barangay po. Okay. Nabanggit niyo yung information dissemination, Sir Ed. Nagkaroon na ba ng pagbibigay ng mga stickers sa mga establishment na may mga kontak ng iba't ibang mga ahensya tulad ng inyong opisina, Sir Ed? Opo, ongoing po yung printing namin, pero yung pagbibigay namin ng leaflets, tuloy-tuloy po yan every quarter po. At sa ngayon, continuous ongoing din yung printing natin ng ating mga leaflets na ibabahagi natin dito sa
dito sa paparating na Semana Santa na kung saan nakapaloob doon yung mga risks na pwede nating ma-encounter during summer season, kagaya ng heat stroke, mga ganon, yung panganib ng paglalakbay, at doon sa leaflets natin na ginagawa, kasama na rin yung tip kung paano tayo makatipid, lalong-lalo ngayon may kinakarap tayong crisis, kaya kasama doon sa ating gagawin na IEC o kaya Information Dissemination. Okay, thank you very much Sir Ed Villacurta sa mga information na yan. Unless na meron kayong karagdagan na sasabihin sa ating mga kabayan, go ahead with your message Sir Ed. Opo, ang buong buwan ng Marso ay buwan ng kababaihan, kaya tuloy-tuloy po yung ating aktibidad. Sasamahan po natin ang ating MLGOO na mag-iikot sa barangay, sa kanilang barangay assembly this March, at tuloy-tuloy tayong gagamitin ang pagkakataon na yun para i-disseminate yung mga information na kailangan malaman ng ating mga kababayan, nang sa ganun makatulong sa kanilang pang-araw-araw na buhay upang maging handa at maprotektaan ang kanilang sarili at ng kanilang mga mahal sa buhay. Okay, thank you very much Sir Ed sa mga information na yan. Okay. Yes sir, thank you very much po at mabuhay po kayo sir. Okay. Yun po si Mr. Ed Villacurta, ang MDRRMO head sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. So, ilang mga activities pala yung sinagawa kahapon, kapaborito Errol. Hindi lang yung may iba't ibang activity. Yun lang dito sa Women's Celebration. Yun nga, yung kanilang fire Olympics din. Olympics, oo. Rescue Olympics. Oo. Kaya kahapon, the whole day po yan na isinagawa dyan po sa LGU Kalasyaw. At siyempre, nandyan ang pagkikipagtulungan ng local government units headed by Mayor Patrick Agustin Karamat. Diyan sa bayan ng Kalasyaw. Nakita natin, nakiparticipate din actually si Mayor. Ayan, kaya itong kasi fire prevention month, every month of March, talagang sinasagawa ito sa buong Pilipinas. At bilang talima dito sa mga nangyayaring sunog, kasi pag buwan ng Marso, ito yung mainit na panahon hindi natin maiwasan. Yung mga biglaang sunog. Oo. Kaya para maiwasan natin itong mga ganitong pangyayari, dapat may mga precaution na dapat natin gawin. Dapat na tingnan natin yung mga wirings ng ating mga tahanan. Yung mga hindi ginagamit, bunutin. Yung paggagamit ng yung octopus wiring, yung isa yung pagsasaksagan, maraming mga sinasaksak. Nangyayari kasi sa octopus, yung mga ginagamit mga hindi naman heavy duty. Okay. Pero pansinin mo, nangyayari yan yung mga extension yung sinasabi mo. Pero pag tingnan mo doon sa mga sa mga sound system, diba yung mga nasa marami. Diba? May mga extension yan, pero yung voltage basta. Yung voltage mataas pero heavy duty kasi yung mga ginagamit. Kaya dapat na bumili tayo ng heavy duty na mga saksakan para sa ganun ay malayo tayo sa mga ganitong mga sakuna, mga sunog. At isa pa dyan, yung siyempre dapat nabantayan ninyo yung mga LPG pag kayo po ay nagluluto. Kaya pag importante yan. Mga singaw. Nakakalimutan. Kung may singaw yung nung nakaraan dyan sa may Bunuan Bukig. May sunog dyan, di ba? Meron, ang rason pala nun ay naglalaga pala siya ng dahon. Herbal medicine. Yun napabayaan. Nakaligtaan. Siyempre, may bulong, manlaluwag, hanggat amagaan, hanggat imapoy mo lang, sikatuman, may cost nakin. Kaya bantayan ninyo. Mahirap na, kaya marami pong mga
mga info na binibigay po ng ating mga Bureau of Fire Protection at na Yung, dapat natin iwasan. Yung kanilang information dissemination, hindi po nagkukulang yung mga yan, di ba? Correct. Meron pang yung kick-off, minsan may mga motorcade pa nga yan Oo nga eh. na ginagawa. Parada, May nagpaparada pa sila para sabihin lang na, fire prevention month tayo. Kailangan yung mga ating ari-arian ay ating bantayan. Aha. Lalo na't yung cause ng sunog ay hindi po natin inaasahan na biglaan pong nangyayari. At para may grass fire, usumat no kino. Oo, ay Lalo mga na grass summer, fire. di ba? Summer, ayan, oo. Kaya itong sinasagawa ng mga activities sa Fire Prevention Month, base na rin sa bisa ng Proclamation number 115-A na ito ay nilaglaan noon ni dating Pangulong Ferdinand Idralin Marcos Sr. Na ito ay ginaganap tuwing araw ng buwan ng Marso kada taon. Para sa ganun. Yung Marso daw, bakit Marso? Bakit? Dahil ito daw po ang pinakamainit na buwan sa Pilipinas. Kaya nga yung tema ng itong fire prevention, sa pag-iwas ng sunog, hindi ka nag-iisa. Ayan, yung mungkos. Dahil sa sobrang init ng panahon, yung overloading. Iwasan natin yan. Yung sa mga lutuan. Yung paggamit ng kandila. Ayan. Yung mga yan. Kato na dapat inspection tayo na. Ayan, okay. Wala pong mawawala kung tayo po ay tatalima. Sa aming pagbabalik, talakayan natin itong inilabas din ng Department of the Interior and Local Government through Secretary Remulla, yung dapat daw i-monitor ng mga publiko ang mga proyekto ng gobyerno. Bakit nga publiko na ang mag-monitor? Di ba may kuha ang DPWH? Yan at iba pang mga nagbabagang balita ay ating tatalakayin makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung San ang puta-putang Iran impormasyon? Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Whistle. Walang OTP sa pag-overthink.
Relax lang. Tama. Red Horse Beer. Sarap. Sulit. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasanggamo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlo, Paborito. bunuan buking, Paborito. bunuan geset, Paborito. kamay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita. Popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na at samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:07 ng umaga. Sa magpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig ya Kabuasan Pangasinan, ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Maktero Lengkor, Ate Magti Pangasinan, Dennis Muharis, at kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, informasyon, mga sumbong, mga reklamo, mangyari lamang po tumawag sa smart number natin 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Magandang umaga kay Helen Ibasan Labarias. Gawin din si ito balik na ang pangalan niya, parang si Dado. Marlon Bati. Ayan, magandang umaga. Binabati kita. Greetings. Guti. Hindi, talagang Bati yung apelyido niya, Bati. Taga Dasol ito. Bati. At ganun din si Mayra Meritelapi, nababanggit ko na ito. Meron tayong mga reaksyon dito. Grace Peralta, ibang mag-alaga si Mayor Patrick Karamat, sabi niya. Si Amelita Agustin na aksyon agad ang mayor ng Calasiao. Si Romeo Salazar, yan po ang mayor namin, masipag at mapagmahal na mayor tulad ni NDR Ed Villacorta, sabi niya. Ayan. Si Banji Sugin. Thank you dahil ang mayor namin ay masipag, sabi niya. Magandang umaga kay Caramel de la Cruz, saan ka man naroon, naririto kami, At ganoon din kay Madam Geraldine
Muñoz de la Cruz. Yung kanyang may bahay. Ayan, Good morning magandang po. umaga. Si Shari Pitirado ng Alaminos City, magandang umaga. Liga President Boyet Magat, magandang umaga. At ganoon din si former Liga President Nanding Estabillo, magandang umaga po sa inyo. Si Don Ramon Bautista Sr. Uy, na nagmamaneho at nakikinig sa Ayan, kanyang sasakyan. magandang umaga. Papunta na ng Region 1 Medical Center. Speaking mo, Region 1 Medical Center, magandang umaga kay Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang medical Center Chief. Ayan. Yun ang tawag, Medical Center Chief. At ganoon din si Sir Roland Mundala, magandang umaga. Sabi dito, pa-shout out po mula kay National Nibran Per. Si Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao at Alice Muñoz ng San Carlos, magandang umaga. Maki Mapalakapak Soriano, magandang umaga. At ganon din si Paing Palos ng Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan, magandang umaga. Diyan po sa may Cosinok Diners sa Barangay Malanay, Santa Barbara, Pangasinan. Napakasarap yung kailang pinapaitan at bulalo, yung sisig, talagang paborito yan ni kapaborito Errol Horado. Magandang umaga po sa inyo dyan, dyan sa may 888 Infinity Construction Supply, dyan sa may Barangay Malanay, Santa Barbara, magandang umaga. At ganon din sa may dyan sa may Kuras Manur, dyan sa may Oras Manor and Garden, dyan sa may Cafe Medarlos. Ayan. Good morning. Magandang umaga sa inyo dyan sa may bayan ng Mapandan, Pangasinan. Ngayong araw po ay umpisa na po ang Pandan Festival. Mamayang gabi yung Ginoong Mapandan. Happy Fiesta Mapandan at pagbati ho mula sa inyong mga kababayan dyan, lalo na kay Sir Felix Domicilio. Si Sir Jeffrel. Si Sir Jeffrel. Si Boss Darwin. At may advertise po tayo dito ng Pandan Festival. Sir Felix, baka naman pwedeng batuhan mo kami dito ng yung Pandan Festival na damit, para habang tayo nagpo-programa. Meron. At nakikita dito sa ating Facebook Live, Pandan Festival 2026. Okay. So, ayan, dyan sa Mapandan, kick-off ngayon yung unang activities nila. Unang araw ng Pandan Festival. Ayan. Bukas pala. May kalumbahan. Siklista. Ayan, Yan ba yung yung triathlon? Hindi, mountain bike. Mountain bike naman to. Kasi mayroon na rin yung triathlon dyan, di ba, noon? Nung mga nakaraan. Iba rin yun. Yung takbo, langoy at saka bisikleta nun. Ngayon, mountain bike. At si Jassy. Ayan. Ang isa sa mga kaantabay dyan sa sports na yan. Maganda. Yung activity na yan. Kasama niya nga si Dwayne Badwa. Na nagpigar-pigar. Nung madaling araw. Yung rin yan, yung announcer sa nag-a-announce din pag may mga karera national. Karera national, So, magandang umaga po sa inyo. Si Ansel. Sarati. Magandang umaga. Sir Felix, thank you. Ngayon pa lang, nagte-thank you na kami. Okay, sir, sabi niya. Yung Pandan Festival t-shirt. Ayan, magandang umaga po sa inyo dyan. Sa bayan ng Mapandan, Pangasinan. Siyempre, masipag ang kailang mayor. Kaya yung mga empleyado ng munisipyo, napakasipag din. Alam mo, itong si Sir Felix Domicilio at saka si Sir Jeffrey, talagang kantaban ni Mayor yan. May mga problema, talagang nire-resolve na kagad dyan sa kailang lamesa bago papasok sa office ng Mayor. May mga tao dyan, pagpasok pa lang sa pinto, sinong kausap nila? Dr. Felix. Si Sir Felix kagad. At saka si Sir Jeffrey. Ayan. Magandang umaga po sa inyo.
Tambalang hindi mapapantayan. Ayan. Oy, kahapon yung inilabas natin na mababang unit cost ng mga proyekto Sa ng gobyerno. DPWH, DPWH yan. May maraming mga maraming mga kontraktor na halos ayaw ng sumali sa public bidding, kapaborito Ero, dahil nga napakababa yung unit cost na binigay ng gobyerno nasyonal, na inutusan ang DPWH na babaan ang unit cost. So yun po yung mga problema ngayon sa pag-implementa ng mga proyekto ng gobyerno, dahil halos walang Sinong may mga contractor pa ba na gustong sumali sa ganyan, maliban mo sa mababang unit cost, tumaas ang gasolina at krudo? nga Paano kung ito, sample lang ngayon, nakipag-bidding sila. At nakipag-bid, okay na, nai-award na doon sa may kontraktor, gagawa na. Biglang tumaas yung krudo. At saka materials. Biglang tumaas yung materials, paano na yan? Yan ang problema ng kontraktor. Manggaway proyekto ng gobyerno, yan si Katiman Abono. Kailangan na gagawa siya, tapos pagka yung malulugi siya. So yun ang problema ngayon. Paano balansin ngayon yung ganyan na sitwasyon, tumataas ang gasolina. Siyempre, nandiyan na rin yung domino effect, tataas din yung mga materialis ng mga construction. So, tinapyasan yung unit cost. Yung nasabi natin kahapon, 50% yung itinapyas dyan. So, halos wala nang sasali na mga kontraktor sa mga public bidding. Pero tingnan natin kasi apektado tayo lahat dito sa nangyayaring tension sa Middle East. Tingnan. Ito may singit ko lang pati bangus magilan tampo. Kaya nga Ang tulaya, tagamat apektado ikin man. Ang akala ko, low supply and demand. Tagamat apektado ikin may bangus. Siyempre gagamit sila ng gasolina. Gamot, karukor. Manual. So yun ang dyan. Yan ang mga problema natin. Maliban dyan, posibleng ito nga, yung materials, tumaas. Yung mga bakal, yung sand and gravel, at iba pang construction materials. Kung mababa ang unit cost at mataas ang petroleum product, posibleng tumaas ang presyo ng mga construction material. Malamang hindi matibay ang pagkagawa ng mga proyekto kung may gastong kontraktor na gagawa sa mga project na yan, dahil siyempre mataas ang mga materials. Anong gagawin ng kontraktor? Substandard. Yun ay, di ba? Okay na. Tama. May nangapunita na problema, substandard man. Kaya nga, yan ang puno. Ayan. So, sinong kawawa? Sinong kawawa dyan pag ganyan? Kung may project to make na may WM sa layog dito ng bukig. Yan nga po ni Sakita Untut. Kinay na manuklaran may kurukur lang may simentong ginawa to. Kasi nga ginawa isali. Kinay na manuk. WM sa layog, yan ang gawad sa atekin. At ay intagay na karsada dito na part na buno ang bukig. Kaya nga may unarap di man alip. Diyan sa may Pasilyaw Road. Nang mo, tayo ginawam. WM sa layog. Kinay na manok. So trabaho tutan na mo. Angga po ni kinad satan, angga po ni kirad satan. Angga po ni uran. Angga po ni uran. Agni kataway na orde wala mo siguro sandara isa, pero may buyo-buyo Kaya nga may pigaran ago ngayon sino nga apektado diyan ngayon? Nung mo tayo ginawa WM sa layog.
Kaya nga eh. Dapat Pahingan irarayang kalasing kontraktor ba? dapat ito tanggalin na ng lisenyo itong Salayog Construction Supply. Kasi WM Salayog, yan ang gawa ditan, na project na city government. Oh. Dapat nangangamat na city engineering office tan. At saka kuan Ang titungtungan dito na walay warranty damat iratan. ay meron. Ha? Wala warranty, wala ikinarata na may Dati kapang gawa at kinatampol. May karsada at agmula na i-drawing. kaya nga eh. Naisingit talaba. Ta siyempre, may no bimili. Pantutungtungan ta dyan, bimili materyales. Gabay ito labat sumanalo man ay susakya kontraktor. Gawon to pero substandard. Pero atay kini ginawa SWM sa layo. Grabe. Tanggap po ni tagin na materyales at substandard la. Kaya nga ang Kasi na standard tan ay unyan panahon asumpal nilo kasi Oktubre. Anto nata Marso nila ba natan? Di pipigaran bulan ni. Kaya nga eh. So ang kawawa dito ang publiko lalong-lalo yung mga vehicles na dumadaan diyan sa naturang daan na substandard. Kita na upgrading of PCC pavement and drainage system at Pasilaw Road. Magkano ba kuan? 4,989,800 pesos point 755. Saan galing yung pundo? Sa ano yan? City Engineering Office, Implementing Office. Pero Contractor, WM Salayog Construction and General Merchandise and yan. Kaya yan ang kuan yan. Kaya ngayon may inilabas na pahayag ni DILG Secretary John Vic Remulla. Gabay ko tan. Sige. Sa kailang Facebook page. Pagkibasa nga kapaborito Iron, yung kwan dyan, yung sinabi nila kung ano ang dapat gawin ng publiko. Ito ay. Siyang may statement ito. With a 52% increase in subsidies to local government units. Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla is calling on the publiko to verify whether the government-funded projects are actually delivered and to examine how every peso is spent through the Subaybayan platform. Ayan. Okay, ang sabi dyan na kapaborito ito, Tagalog ko nga. Sige nga, Tagalogin mo nga. Ipangasinan mo mamaya. Tagalog. Dahil sa 52% pagtaas ng subsidiya sa mga lokal na pamalaan, hinamon ni Department of the Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla ang publiko nabantayan ang mga proyekto na kanilang ito ay pinapatupad sa lokal na pamalaan. So yun po yung kanya doon sa kanilang Facebook page. Nakita ko ito kahapon eh. So publiko daw kung may mga nakita kayo dyan na substandard mga kwan dyan, pwede nyo i-report. Ito ang Subaybayan. Subaybayan. Subaybayan ang proyektong bayan, kaya Subaybayan. Subaybayan ang proyektong bayan. Isa pong online monitoring portal ng DILG. Kung saan makikita ng publiko ang mga proyekto ng mga lokal na pamahalaan. So yun po yung ibig sabihin ng Subaybayan. Ipakita sa publiko kung magkano ang pondo na ibinigay sa bawat LGU. I-monitor kung natapos o hindi ang proyekto. Palakasin ang transparency at accountability sa paggamit ng pondo ng gobyerno. Tingnan nyo kung nagawa o hindi. Sir, paano namin malalaman kung standard? Ginawa nga, pero palaw-paw. Paano ito? Yan ang may WM Salayog. Kindi tanay. Karsada na asumpal ng Oktubre ni Lucasante Pasilaw Road. Natanat abak-abak. Di ba? Mayroong mayroong kuwa. Kuha. Kuwa. Ang mga
kuha nga. Hindi ko naintindihan kasi, sorry. So yung Commission on Election, Commission on Audit. Pati babagam na naman tayo. Commission on Audit ng bawat implementing agency. Di ba? Sila yung nag-audit sa mga proyekto ng gobyerno. Kung tama ba o hindi yung kanila yung ginawa ng isang kontraktor. Diyan ba sa City Engineering Office, meron bang kuha yung Commission on Audit diyan? Kung meron, ano po ang ginawa nilang hakbang dito sa naturang ginawa ng WM Salayog Construction and Supply dyan sa may barangay sa may Pasilyaw Road, sa may barangay Bunuan Bukid. Di ba? Nagsagawa ba sila ng proper audit dyan? At nakita ba kung anong klaseng mga materialis ang ginamit ng Salayog Construction and Supply? Yun mga dyan o kaya hinayaan na lang ang WM Salayog ang Construction Supply na magsagawa ng naturang proyekto na wala lang inspection. Inspection na mo. Talaga nangyari. Mula sa City Engineering Office. Kailangan may inspection. Ganun ba yun? Dapat nating bantayan ang mga proyekto daw, sabi ni Secretary John Vic Romulia. Yung kanila subaybayan. Subaybayan ang pondo ng bayan. Kasi ang pondo kasi na ginagamit sa mga proyekto ay galing din sa buwis ng bayan. Yan ang gustong sabihin ni DLG Secretary John Vic Romulia. Bantayan natin yung mga proyekto raw. Dahil maraming mga service standard, maraming mga ghost project. At tingnan kung nagawa o hindi ang proyekto. Ayan. Subaybayan Ang pondo ng bayan. Ayan. Abangan. Sige, abangan. Makisubaybay din tayo. Okay. Hoy, magandang umaga sa ating station manager. Napakaagang pumasok. Hindi, taglatan na nampot. Hindi na. Galing sa US. US Navy. US Embassy. US Embassy. Pwede pa tayong mag-exercise, engineer. Take it away. Mag-exercise. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Kalasyaw. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, magandang umaga. Councilor Elias Villanueva. Councilor Manny the Twin. Si Councilor Joe Pilorescot at si Councilor Mike Season. Magandang umaga din kay former Councilor Gerald Apicial Especial. Serbisyong Special. Si former Liga President Carleto Bion. Magandang umaga. At siyempre si Calvin Kulot. Joel Kaluya. Magandang umaga. Si Madam Marnie at Boss Carlo, magandang umaga. Sergeant Esteves at Madam Joveta Esteves, magandang umaga. Si Sir Bayan. Sa may Mayor's Office. Magandang umaga. Gawin din si Arturo Eustaquio, LGU Kalasyaw. Palaging nakikinig araw-araw daw. Anong opisina yan? Si Sir. Alam natin. Nakikita ko sa yun madalas ko siya makita doon sa may complex. Opisina doon sa baba. Magandang umaga. Kapitan Saudi Bauso ng Barangay Macabito, Kalasyaw, Pangasinan. Palaawan. Palawan. Magandang umaga. Si Kagawad P. Hilumen, Kagawad Junjun Gabrielio, Kagawad Domedor Episcope. Magandang umaga. Mga BHW, mga Tanods. Magandang umaga kay Madam Anita Rulusta. Diyan sa Barangay Macabito, Kalasyaw.
Ayan. Good morning at kinan Sergio Jonar. Lapore. Sa dyan sa may Anolid. Mangaldan, Pangasinan. Good morning, Sir Jonar. Okay. Wala na po tayo sabat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kayo po pansamantalang namamahalan sa Himpapawid. Bukas pala, no? Sabado. Ano mo kung anong meaning ng Sabado? Ano? Yung sa, sabon. Yung ba, banlaw. Yung do. Yung do, downy. Sabado. Yung linggo. Yung linggo, hanapan natin yung linggo. Sige. Sige. Ayun niyo po ang mga nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magturo ng Cora, ating magtipangasinan Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ang susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Jimenez sa programang Liknay Balay dito naman sa DWG 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Ikapito! Ayan. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tan paway na